Yo mga idol, kamusta? Sports Talk PH nga pala. Ang update sa laban ni Pacquiao, pag-usapan natin yan mga idol. Ngunit bago ang lahat ay huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell button for more Sports Talk. So alam nga po nating lahat na nakatakda ng lumaban ang ating pambansang kamauman ni Pacquiao sa isang bigating exhibition fight sa July 28 kontra sa Japanese MMA champion na si Chichiro Suzuki, kung saan nagbanta pa ang hapon na ito na tatapusin niya umano ang nag-iisang 8 division world champion sa loob lamang ng first round, gawa ng knockout daw ang sasapitin sa kanya ng ating fighting senator. Subalit sa hindi inaasahang pagkakataon nga po, ay bigla ang umatras ang hapon sa nakatakda nilang laban, gawa ng nagtamo ito ng injury sa kanyang kamao sa huli nitong laban itong nakalipas na linggo lamang. Pero ganun pa man nga po ay matutuloy pa din ang laban ni Pacquiao sa Japan dahil agad humanap ang mga organizers ng kapalit na fighter ni Suzuki. At ngayon nga po ay ang makakasagupa ng ating pambansang kamao ay ang Japanese K-1 Super Lightweight Champion na si Rukia Anpo. Mas malaking hamon na po ito para kay Pacquiao dahil di hamak na mas malakas at mas malaki itong si Anpo kumpara kay Suzuki. May tangkad po kasi itong 6 feet at may record sa kickboxing na 27 wins with 40 knockouts at 8 talo. Bukod dyan ay may edad pa lamang itong 28 anyos. Hindi pa po pinapanganak ang hapon na ito noong unang beses lumaban si Pacquiao sa professional boxing. Ganyan po kalaki ang agwat ng kanilang edad. Ganun pa man nga po ay sana hindi na ito ma-injured at biglang umatras kasi si Pacquiao na ang madedehado sa mga ganitong sitwasyon. Dahil paiba-iba ng fighter ang kanyang pinaghahandaan sa ensayo. Siyempre ayaw na nating maulit yung nangyari sa dapat na laban niya kay former welterweight king Errol Spence Jr. kung saan buong training camp ay ito ang pinag-aralan at pinaghandaan ni Pacquiao. Tapos isang linggo bago ang laban ay bigla itong umatras, gawa ng injury. At biglang si Yordanis Ugas na ang kanyang kalaban. Maliwanag sa laban na yon na hindi sapat yung isang linggo upang paghandaan si Ugas. Dahilan kung bakit natalo ang ating pambansang kamao. Sa kabilang banda naman mga idol ay naganap na nga din po kanina ang official and final weigh-in para sa world title fight sa pagitan ng current WBO Junior Welterweight World Champion Teofimo Lopez at ng world title challenger na si Steve Claguette. Tumimbang po si Lopez ng 139.4 pounds habang si Claguette naman ay 139.5 pounds. At dahil parehong pasok ang kanilang mga timbang sa 140-pound limit ng Junior Welterweight Division, kaya naman tuloy na tuloy na ang kanilang bigating sagupaan bukas. Pareho pong kumpiyansa ang dalawa na tatalunin nila ang isa't isa, pero nananatili pa din silang marespeto sa isa't isa. Pero syempre inaasahan pa din po ng karamihan na tatalunin ni Lopez ang challenger na ito, gawa ng heavy underdog si Claguette sa sabak sa ibabaw ng lona bukas. At syempre huwag din po natin kakalimutan na lalaban din sa undercard ni Teofimo Lopez bukas ang ating pambato na si Gino Rodrigo kontra sa top prospect ng Dominican Republic at knockout artist na si Elvis Rodriguez. Tumimbang ang ating kababayan sa weigh-in kanina ng 141.2 pounds habang si Rodriguez naman ay 141.6 pounds. Heavy underdog din po ang pambato natin dito kaya mas kailangan po niya ng suporta galing sa ating mga Pinoy boxing fans. Ipagdasal po natin na sana ay masilat niya si Rodriguez. So hanggang dito na lang po muna tayo mga idol.